Nakaranas ka na ba ng kapag ka uminom ka ng tubig, uh, sumasakit yung sikmura mo? O kahit anong mga liquid na inumin? Ano, <clears throat> lalo na kung malamig yung ininom mo. Uh, kung hindi ka pa ka nakakaranas niyan, uh, samahan mo ako at magkukwento ako ng ilan sa mga karanasan ko tungkol dyan. Tara! Hi po! Hi! Hello! Hello! Welcome back sa aming channel, Arb Story TV. Magandang gabi mga ka-istorya at uh, welcome back muli dito sa ating tambayan sa Arb Story TV. At ako po si Kuya Arvin, ang kaibigan mo na laging nagbibigay uh, ng kwento nagbibigay ng payo, nagbibigay ng mga karanasan sa sakit na meron tayo sa GERD at uh, acid reflux, ganoon na rin po sa anxiety at iba pang mga komplikasyon na dulot ng sakit nating ito. At uh, ngayong gabi po, at uh, tungkol po sa mga karanasan ko pa rin na uh, tulad ng mga paghapdi ng sikmura o ng tiyan, sa tuwing umiinom tayo o umiinom ako ng tubig o anumang mga liquid na inumin. Ano? <coughs> kayo po ba? Nakaranas na po ba kayo niyan? At ano yung mga solusyon na ginagawa nyo dito para mawala, para malampasan yung ganitong kondisyon na nararanasan natin? Ako madaming beses ko naranasan 'yan at uh, maraming beses ko na rin naman na, na o matagal ko na rin na natukyan o nalaman yung solusyon na ginagawa ko dito. Ano, masakit siya. Ano, masakit siya. Tuwing iinom ng tubig may kirot. May kirot talaga sa sikmura at uh, ang pakiramdam ko minsan lumilipat ano, lumilipat sa sikmura, sa iba-ibang parte ng sikmura yung sakit. At nakakaranas ako pagka kinapitan ko medyo matigas. Ano, matigas yung parte ng sumasakit. At uh, minsan ang ginagawa ko, yung tapat na yun hinihilot ko. papaganoon ginaganon ko yung tapat na yun. Hinihilot ko hanggang sa lumambot yung part na yun. Kasi matigas talaga siya, matigas yung ano, para may nakabukol sa loob. Yan, inihilot ko nang dahan-dahan, pariin ang pariin. Hanggang sa malusa o madurog yung matigas na parting yon ah uh, ang nangyayari kapag ka, uh, hinilot ko at mm, napalambot ko na, minsan nakakaranas ako ng pagbigay o kaya naman ay pag-utot. Ano, minsan yung pag-utot ko, uh, medyo may malam, malamig ano malamig oh uh, nakakailang paglabas ng hangin tapos yun nagre-relax na rin yung chan na, na uh, merong masakit ano yung part na may masakit nagre-relax na rin yan <clears throat> minsan naman pagdikay, uh, pag dikay dikay nang dikay hangga sa mm, mawala na rin. Mawala na rin yung sakit na nararanasan natin. Tsaka, minsan, ang ginagawa ko, umiinom ako ng, ano, ng tea. Ano? Ah... Uh, Pagkaganyan ng pakiramdam na nararanasan ko, uh, mint tea ang iniinom ko. Ah... Uh, minsan, kamo, mild tea din. Ano? Basta yung tea na inumin natin, siguraduhin natin hindi matapang. Ah... Uh, wag yung black tea. Ano? Minsan nga din yung iba sabi, naging uminom sila ng green tea, pero hindi naman talaga, ano, matapang pa rin yung green tea. At, um, may epekto pa rin yun, ano. Uh, actually, yung green tea, yung black tea, hindi naman siya nakakapaghangin ng sikmura. Ano, hindi siya. Kasi tea yan, ah, uh, mainit, syempre, kalimitan, mainit natin iniinom. Hindi siya nakakapagbigay ng ano, ng uh, paghangin. Ano, ng, ng, paghangin. Kalimitan lang, uh, mahapdi. Nagbibigay siya ng hapdi. Parang dumadami yung acid. Pero, ayun ko lang, parehas, lang, parehas din naman to na, ano eh, na, uh, tea, black tea yung iced tea yung iced tea, ano, hindi ko din alam kung ano yung dahilan o baka dun sa practice na ginagawa ko din. Ano? Uh, kasi yung iced tea hindi gaano hindi hindi ganun. Hindi nakakasakit ng sikmura na masakit agad na sikmura. Siguro dahil dun sa sana sa um, yung tea, yung tapang ng tea uh, nababawasan sa lamig. 'Di ba kung Naalala nyo yung mga kwento ko, yung mga vlog na ginawa ko na kapag masakit yung sigmura ko, kapag acid, ano, pag acid, ano, di ba may mga ibat ibang klase ng mga uh, nararanasan tayo sa sigmura natin. At uh, isa na nga dito yung sinabi natin o sinabi ko, uh, uh, hyperacidity, yung pagdami ng acid, ano, ng pH level o yung level ng ating acid production, sa acid production pH level ng acid. <clears throat> Ayun, um, masakit pagka hati Pero pag iced tea, ini ma ina iniisip ko din hindi nga hindi ako nasasaktan sa iced tea ayaw ko kayo kung na experience na na o kung siguro umusumakit sa iced tea mabilis lang kasi di ba sinasabi ko doon um, Umiinom ako ng medyo malamig na tubig kapag mainit yung tiyan ko. Ano, pag mainit yung tiyan ko, umiinom ako ng malamig-lamig na tubig. Siguro yun yung dahilan. Ano, yun yung dahilan kaya hindi masakit yung ah uh, tiyan ko kapag uminom ako ng iced tea. ang isa talaga diyan yung paghihilot ano lalo na kung may ano kung may yung pa uh, hindi efficient eh ang ginagawa ko pag um, ganun ang ginagawa ko na ay yung ano tawag ito? um mansinilya mansinilya yung uh, inihilot ko sa sikmurang masakit kasi hangin yon napasukan ng hangin kalimitan Uh, lamig, ano, yun yung nararanasan natin. Ano, kaya, kapag uminom ka ng tubig, lalo na kung malamig na tubig, ah, uh, mahapdi, mahapdi talaga sa si sikmura ah, uh, napapasok ng lamig. Kaya, ng um, hindi tayo basta-basta dapat umiinom ng, ano, tali ang malamig na tubig, maraming dalang sakit yan. Ano, madaming dalang sakit yan. Ah, uh, pero in ko o siya sabi ko sa ginagawa ko kapag ka ano lang yan kapag ka, mm, mainit yung sikmura sa ko lang ginagawa uh, umiinom ako nito pero hindi yung direct yung inom yung lagok lagok lag lang ano ang sa akin lang doon para pababain yung mm, sobrang init ng sikmura ano at mm, yun yun yung dahilan ano yun yung dahilan uh, kaya masakit ang tiyan natin ka, sa tuwing iinom ng tubig o anuman liquid dahilan sa uh, may hangin ang sikmura o may lamig ang sikmura. At uh, yun na nga, uh, ang tulong na ginagawa ko sa sarili ko pag hati, hati na yung tea na pinag-uusapan natin. Tapos, uh, pwede ding maligam-gam na tubig ano, at hilutin, hilutin ng may mansanilya. Nang sa ganun lumabas yung hangin, kaya o kaya may utot. Pagka ilabas mo yun, okay ka na ulit. Ano, ah uh, sa susunod, pag-usapan naman natin yung, ano, yung pagkumain ka, ano, yung umahap din yung sikmura mo kapag kumain ka, ah uh, kahit, ano, kahit uh, konti lang, at saka kapag ka nagutom ka, kumahap din din yung sigmura mo. Sa susunod na video, yan naman yung topic na gagawin natin. Uh, Pag-uusapan natin o pagkukwentuhan natin at mag-share din ako sa inyo ng karanasang tungkol dyan. Alam ko naman na marami dito ang nakakaranas ng ganong kondisyon. Sana uh, sa konting na-share ko ngayong araw, uh, may naitulong ako sa inyo. Sana kahit pa paano, mayroon kayo natutunan sa mga kwentong ginawa ko ngayon. Salamat!